Sa Barangay San Lorenzo, Sarat, Ilocos Norte, ramdam pa rin ng mga mamamayan ang pagmamahal ng kanilang mga kabarangay na OFW na kahit apektado rin sila sa pangdaigdigang krisis sa kalusugan dahil sa COVID-19 pandemic ay nagbibigay pa rin sila ng tulong o ayuda. Ayon kay Punong Barangay Wenceslao Valdez, maraming tulong ngayon ang kanilang natatanggap para sa lahat ng mga households at pamilya mula sa kanilang mga kabarangay na nagtatrabaho sa abroad, at ito raw ay inorganisa ni Dr. Brian Ucol at sa kanyang mga kasamahan na sina Antolin Ucol, Dr. Hiner Ganyo at Rudy Ganyo. Nagkapo ijay balasyo tao iti naduma-dumang abroad. Impae di kiti kabarangayam mi nga inorganize ni Dr. Brian Ucol ken di kiti kakadwana iso iti pagyamyamanen mi kadakwada ta ipaida itulong da kada kami nga kasapulan dito barangay na San Lorenzo ngapo iti mapaspas di tigra nanipod iti panangrugi iti COVID-19 so iti tuloy-tuloy iti kami panangipapaay panangidanon iti ayuda nga agapo ije abroad. Laking pasasalamat din ng mga tiga-barangay San Lorenzo, Sarat sa ibinigay na blessings ang mag-asawang Anthony at Criselda Bali na nakatira sa Honolulu, Hawaii dahil nagpakatay pa sila ng isang kalabaw para sa kanilang kabarangay dahil noong April 24, 2020 ay pinagdiwang daw nila ang kanilang wedding anniversary. Thank you kami apo, 10 anos da apo. So da aminin na po, yaman kami. Apo, yaman kami apo, di gito impapaida kada kami, ta kami aglalo kada kami nga senior, awan mo ti agsapol kada kami. So nga agyaman kami apo, ti impaayo kada kami. Thank you, apo. When sir ta ipatumpal mi matila yung dede naikarya para kadakwada nga pagayat ti anniversary je Honolulu, Hawaii, so the Mr. and Mrs. Anthony and Criselda Bali ta itangal daw ngamin iti panangrambag day je Honolulu, Hawaii, so anang ipaida mo iti para kada kami nga kabarangayan da iti barangay ng San Lorenzo diti arami di mi ita sir in kami idanon iti balbalay da i-house to house mi. Di total na dati sir 230 household dati pamayami ita sir so iti naikaring may yawat kadakwada. Sabali lang iti pamilya no ka sir no DJ digiti relief goods so iti kada pamilya no dagma rero sir may ka 42 waves tatan. Deti may kaportito deti karne iti nuang may paimi kading iti kabarangay. Ayon pa kay Punong Barangay Wenceslao Valdez ay tuloy-tuloy ang pagdating ng mga ayuda na galing sa mga kabarangay nila na nasa abroad. Dagdag pa niya na umabot na sa 1,130,000 pesos ang kabuuan ang dumating na tulong na mula sa kanilang mga kabarangay na OFW na nagtatrabaho sa iba't ibang sulok ng mundo. Ti kadagupan na amin sir amount of 1,130,029 pesos. Awen sir, may isigod nga may ibunong kadigiti kabarangay amin no kasta nga adda ipawid da ing kami alaen digiti jay ipawid da ing kami mo igatang kadigiti relief goods ken daduma pa yung ited data adda digiti kabagyan da nga umay mangyayawat DJ financial when no maigatang iti relief goods sa amin to ibunong insigida kadigiti kabarangay mi iti Joey Cordero Kiawit nag-uulat.
Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganon ay palagi po kayong manonotify kapag may bago pa akong i-upload na video o content, at huwag din kaligtaan na i-like at i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local documentaries mula sa Ilocos Norte at nearby places, mga local news, local features at mga iba't ibang vlogs. Joey Cordero Kiawit sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po.